Ito na yung inaanak mo, bundok kalbo. Sanang hindi maket no. Iwan natin yung bike dito. Hindi ko puno. Hindi. May daan. Kaya nga. Bigla ako doon. Teng-teng bike. Bayabas tayo. Ah? Bayabas. Nih. Hindi umot. Ah? May bambayo ka tayo. Hindi na yata pwede umakyat. Ah? Kaya mo umakyat. Wow. Sakit sa dibdib. Ang taas. Nice. Yan po mamaya lalabas yung mga zombie. Yun.